Actually, may concern po ang mga foreign household service workers natin dito because wala namang in-announce ang Hong Kong labor na bawal lumabas yung mga foreign household service workers during their day off. Pero some employers, because of siguro gusto nilang mas lalong mag-ingat or napaparanoid sila kung saan magtitipon-tipon or sino imi-meet ng mga kasama nila sa bahay, hindi pinapalabas. So yun po isa sa mga conversations dito ngayon, yung tungkol sa day off. Day off sila pero nasa bahay ng employer. So for those mga workers na wala silang personal space or nandun din sa bahay yung mga employers, medyo hindi talaga sila nakakapagpahinga. Pero ang reklamo ata ng mga nag-i-stay in na hindi nga sila makalabas ng bahay, kahit sa Europa, yun din ang reklamo na sa halip daw na day off nila ay pinagtatrabaho pa sila. So dyan sa Hong Kong, may consideration naman. Siyempre, magtatrabaho nga naman sila. Yun ba, may dagdag sweldo rin sa ating mga kabayan? According sa mga nakausap po namin, there are some na sinasabi na mag-day off ka dyan ka lang sa kwarto mo. But for some of them, nag-express sila na pag day off ko, magpapahinga sa loob ng kwarto. Pero alam din nila na paglalabas sila the following day, katrabahuin pa rin nila yung kalat sa labas. So instead of resting, lumalabas sila at either magluto or naglilinis na sila. Pero considered day off yun, so walang bayad. But there are some naman na nakikipag-negotiate na lang sa amo. Sinasabi nila na bayaran nyo na lang kami and then magtatrabaho na lang sila for their day off. But malaking impact po sa mental health ng mga workers dito yung matagal nang hindi nakakalabas, hindi nakaka-meet sa mga kaibigan, hindi nakakapag-recharge. So, in-encourage din po namin na nanawagan din po kami sa mga employers na to allow their foreign household service workers to go up. Sanay ang ating mga OFW na nagtitipon-tipon kapag araw ng kanilang day off. Napigilan ba sila ngayong pandemya? O may mga hindi pa rin sumunod sa mga alituntuning ipinatutupad doon? Meron pa rin po, meron pa rin. So, may nag-iipon-ipon pa rin? Yes, may mga na-penalize nga po, may bigyan ng penalty. Oh. Because nasa park sila, so compact masyado, hindi sila sumunod sa 1.5 meters na distance. At yung iba nagsasalo-salo, yung iba nagluluto pa sa park kahit na bawal sa ngayon. So, dumadami yung nahihilig sa hiking. So pumupunta sila sa mga country parks, nag-hiking sila, and explore nila ang Hong Kong. So yun naman ang in-encourage natin na instead na mag-stay put sa isang lugar na masyadong maraming tao, you might as well just move around, tapos basta well-ventilated yung area. Maganda yun. Yes. Natututo silang mag-hiking. Yeah. Mga outdoor na lamang na mga gawain kaysa yung naka-standby sila dati dyan sa Central Park, hindi ba? Yes, it's healthier. And mas malamig sa country parks dito sa Hong Kong. So, nakasarado ang mga campsite, nakasarado ang mga barbecue sites, pero yung hiking is allowed. And at the same time, hindi rin pwedeng nakakulong lang sa bahay yung worker. Kasi iba ang dating sa utak, sa mentality ng tao na hindi mo nakikita kung ano nangyayari sa labas. Mas lalong nalulungkot yung homesickness, mas lalong, lalo na ng December, ang daming mga hindi nakauwi. May mga tickets na sila pero hindi sila pinauwi, cancel yung mga flights nila. So, a lot of medyo malungkot at nakaka-frustrate na sitwasyon. Dinidiscourage ang paglabas ng kahit sino, hindi lang foreign household service workers, lahat ng taga Hong Kong dapat dinidiscourage because even yung dine-in services until 6 p.m. lang para ma-discourage lang lahat na mag-stay out. It seems na pag foreign household service workers, mas naghigpit sila pag weekend. Bago ang pandemya, Ria, ang issue ng Hong Kong ay yung mga rally, napakalalaking mga rally, hindi ba? Ano nangyari pag pasok ng pandemya? Dito sa Hong Kong, ramdam namin yung parang restriction talaga. Kaya ang daming na-frustrate na hindi nakakagalaw, hindi nakakapag-travel. Because 2019 pa lang, by the end of 2019, may mga transport na kami dito, disruptions. Ang flight sa airport was also restricted. So, it also, because of the transport disruptions, maraming mga overseas Filipino workers na hindi na lumalabas din sa day off nila because natatakot sila na paglabas nila baka hindi sila makauwi dahil nakablock yung mga roads. And so nung dumating yung pandemic, mas naramdaman lalo na talagang hindi na pwedeng lumabas, huwag na munang lumabas. So
mas prolonged ang experience namin dito na social distancing and at the same time yung restriction, no, galaw namin dito mas matagal kumpara sa 2020 na pandemic. 2019 pa lang, may mga shops na nagsara. Nagsasara sila because hindi sila maka-operate. Daanan ng protesta yung road nila. So, mas tumagal po. And that's why a lot of businesses dito talagang nagsara na.